type nyo yung range 74. Yan, lalabas na po siya mga bay. Yan po ang kanyang Shopee account mga bay. So, ito po yung mga product niya. So dito nakita mo yung motor ni Serens. Ito po mga bay. Maganda na. So ang kanyang mga products ito po. Mga genuine po to dito mga bay. Ang kanyang mga binibenta. May mga aftermarket siya. Gaya nito ang TRG. Pero so far lahat dito mga bay is mga genuine parts yung mga binibenta niya. Pang Raider G. May pang Raider 150 rin konti dito mga bay. So yan po ang kanyang mga benta. So dami na po yung benta mga bay ni Serens. So yan po. Yan mga bay. Kita ninyo dami di ba? Swing arm pang Raider G. Yan. Ito mga bay, itong center leg shield pang Raider G. So mag-order ako dito mga bay kay Serens. Sona kasi yung mga lock natin nasira. At mga fairings rin mga bay, mag-order rin ako sa kanya. Sona nasira na kasi yung mga lock natin. Oh may ano siya, pang Raider 150 na plate. So yan, i-visit lang po yung kanyang Shopee account mga bay. So meron din siya sa Facebook page. Pwede mo rin siyang i-PM doon at agad-agad siya magre-reply. So yan lang po ang kanyang mga benta mga bay. So sold out na po itong iba. So yan lang po. So thank you kay Serens mga bay. And shout out sa paki-support sa kanyang po Facebook page mga bay. Mga bay, nandito na yung package natin. So try natin to buksan kung ito ay legit ba mga bay. So hindi ba tayo na-scam. So mga bay, nabuksan na natin. Sana may kasama tong sticker mga bay. Ito po yung sa Mio na front axle. Mio nga. Yan, Mio. Pang sniper, same lang sila sa sniper din mga bay. Maliit. Yung isa, ito yung sa likuran pang Raider 150 to mga bay. Yan, pang Raider 150 palagay dito. Yan po, pang Raider lang, walang lagay na 150. Ito pang Raider 150 rin. Yan, subukan natin kung ito pang, wala nakalagay kung pang Raider ba to, wala nakalagay basta pwede ito sa atin mga bay. So silver yung in-order natin para mas goods tignan mga bay. So ito lang yung item na in-order natin, 4 na item. So isa lang yung seller na in-order natin dito, kaso lang walang sticker na pinadala, hindi malagay sa ating collection. Yan po ating collection mga bay. Yan po ating collection sa ating sticker. Ito ikabit mga bay dito. So buksan natin to, ang dalawa. I-update ko kayo kung papasok ba yung sa Raider 150. Subukan natin ikabit kung ito ay kasya ba dito mga bay. Yan mga bay, ito yung pang Raider 150. So hindi talaga siya papasok mga bay. So at least alam natin na hindi pwede yung pang Raider 150. Pang XRM siguro to mga bay. So mahingi tayo ng advice doon. Hindi na papasok mga bay. Iba yung thread niya sa ilalim mga bay. Ayun yung papasok. Kaya dito sa stock niya ito, yun niya, madali lang ipasok yun. Kaya di talaga pwede yung pang 150 na ganito mga bay, yung pang tube nut patawag nito. So, gawin natin ito, isibenta na lang natin to sa mga naka Raider 150. Bibili tayo ulit na yung pang XRM siguro. So mag-post tayo doon sa kakilala natin kung anong advice nila dito. Yan. Yung pang Raider 150 hindi kakasya.
A few moments later. Yan mga bay, nandito na yung order natin na pang dito mga bay. Ayan dyan. So yung una natin in order, yung pang Raider 150, hindi siya pwede. So dito, ang pwede dito mga bay is pang Raider 150 yan. Yung center nut niya. At dito sa tube, pang Sonic to mga bay. Ito yung in-order natin na pang Sonic. So ayan po siya mga bay, pang Sonic. So medyo matagal na siguro itong hindi nabinta mga bay. Ayan, pang Sonic. So subukan natin ikabit. At nag-order din tayo ng pang bleeding. Hindi ko alam kung kapasok pa ito mga bay. At ito banjo bolt. So, ikabit na natin mga bay. Tignan natin kung itong sa Sonic is papasok ba. So, ayan po siya mga bay. Bago pa naman. So, ayan, bagay yan dito. Silver. Silver kasi yung order natin. So, try natin ikabit. So, ayan mga bay. So, i-try na natin kung papasok ba yung sa Sonic. No, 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 no. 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 So, ayan. So, kapasok mga bay. Ayan, pang Sonic talaga mga bay. So, ayan, papasok na. So, itong isa dito sa kabila. Ayan. So, ayan mga bay. So, pwede yung sa Sonic. So, pwede yung lang sabit mga bay. Mapasok talaga siya. Pang Sonic is pwede. Yung dito mga bay, pang Raider 150 card. At yung dito sa atin, sa tube natin is ito, pang Sonic mga bay. Similar sila sa Sonic. So ito, tingnan nyo. Walang sabi to. Ayan. Ayan. So at least ay bahagi na natin. So mas makasave tayo mga bay pag hindi tayo bibili dito ng set. Ito lang, ito. So doon makikita nun. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. Sa mga bay, ito yung pang Sonic. Yan, so itong unang bili natin, pang Raider 150, hindi siya pwede mga bay dito sa tube natin. Pang Sonic siya mga bay. So, nakalagay doon, Sonic yung nakalagay sa kanya description pag bibili kayo dito. Dito pang Raider 150 carb. So, swak na swak lang dito mga bay. Wala ka nang i-convert. So, swak na siya. At itong banjo bolt, universal yung nakalagay doon. So, pwede lang sa atin. Dalawa yung binili natin. At dito mga bay, itong pang bleeding sa ating caliper. So, yan po siya. Yan. Universal rin nakalagay nito mga bay, pero pumapasok yung isa. Yung sa harapan, hindi pumapasok yung sa harapan mga bay, parang tutukod sa dito, pero i-improvise ko siguro yun para mas magamit natin to. Kalawangin kasi ito mga bay, hindi to palitan. Kalawangin to. Hindi gaya dito, hindi na to kakalawangin mga bay dahil ito ay alloy na to, kaya mas goods to. Gold bolts na halos ayan, naka gold bolts na. So dito naka gold bolts na rin, pero hindi pa to lahat naka gold bolts mga bay, may mga kulang pa to, pero dandahan lang, konti-konti lang pag order para mas hindi tayo malakihan ng gastos. Dito pag gusto niyo na makatipid, huwag niyo isip mga bay, pero pag gusto niyo mag-set, wala kayong problema.
Basta mas mahal yung seat mga bay dito. Sa akin is isa-isa lang binili natin para mas makasave tayo at makatipid. Dito palitanan pa to mga bay. Ito Banjo bolt kasi yung kasukat dito sa side mirror natin. Sa akin ito, dito yan galing mga bay itong Banjo bolt. May takip niya sa diretso para hindi yun malagyan ng tubig pag maghugas tayo. So yan lang siguro ang aking maibabahagi. So yan po, bye bye.